Hi guys, today i-review ko sa inyo itong Marc Jacobs na Rain Eau de Toilette. This is 100 ml. Ito yung pinaka pabango niya. Kung titignan mo yung bote, para siyang panglalaki kasi blue, parang aquatic blue. Tapos itim yung cap, medyo mabigat din siya. Binigay sa akin to ni Rio of Your Glowing Needs. And actually, for giveaway siya. Binigay niya sa akin to para ibigay sa inyo, para i-share sa inyo guys. Thank you very much, Rio. So, i-review ko siya and then merong isang mananalo nitong bote na to. Marc Jacobs Rain Splash 2016. Rain lang kasi nakalagay dito, so Rain Splash ba siya? Kasi rain lang din yung nakalagay dito. I hope I'm reading the right description, no? This is a floral aquatic fragrance for women and men and lumabas siya ng 2016. Top notes are grass, clementine or clementine. Clementine yata yung tamang pronunciation. Wild strawberry and cypress. Middle notes are watery notes, passion flower, sunflower, and white orchid. Base notes are musk, moss, teak wood, and amber. So meron siyang wood sa base notes. So ganito siya guys. Ang laki ng takip niya. Naaamoy ko green. Dito pa lang. Green na aquatic. So, tingnan natin. Spray muna natin. Maganda yung sprayer niya. Pino na malakas. This is very refreshing. Meron siyang kaamoy, pero hindi ko maisip kung ano. Naaamoy ko meron siyang parang aquatic na may pagka-citrusy. Tapos sweet. Maganda siya, oo nga, sa babae at sa lalaki. Ang happy, ang fresh, ang aquatic, ang green, parang lahat sama-sama. Para siyang amoy ng, pasensya na kayo guys kung may naririnig kayong mga batang sumisigaw ha, yung mga kapitbahay ko ulit yan kasi naglalaro sila hapon na. Eto ha, kung isasarado ko yung mata ko tapos aamuyin ko siya, ang naaamoy ko sa kanya is nasa labas ako ng bahay, nasa garden ako, tapos umulan. Umulan, naaamoy ko yung, gusto ko sabihin ozonic pero hindi naman siya amoy hamog, pero may pagka, parang amoy ulan, amoy ozonic ng konting-konti, pero mas na-describe ko siya ng ulan. Ang hirap i-describe kasi pag sinabi kong ulan, meron bang amoy yung ulan? May amoy ulan, di ba? I mean, may amoy yung ulan, parang amoy tubig, amoy ulan. And then, naaamoy ko yung yung garden. Naaamoy ko yung mga bulaklak, yung matamis na mga flowers, nababasa siya ng ulan. Tapos, yung amoy nung basang grass. Nabasa yung grass, yung bagong dilig or nabasa ng ulan, naaamoy mo rin siya. Halo-halo yung amoy na yon. Ang ganda, ang fresh, ang aquatic, ang sweet. Ang sweet ng florals. Sabi kasi meron siyang wild strawberry, pero kung hindi mo mababasa yung notes, kung hindi mo alam yung notes, ang iisipin mo, matamis siya na flower or yung parang dewdrops, parang ganon. Maganda siyang i-blind buy, ipangregalo sa high school students, men or boys or girls, and then college. Sa mga nag-o-office, okay. May pagka-youthful kasi yung dating nito. Yung sweetness niya parang ang bata. Pero pwede naman kasi yung dry down niya meron siyang woodsy or woody na note. Sorry guys, sigaw sila ng sigaw. Kung gusto ninyong i-try tong pabango na to, puntahan niyo muna yung IG account ni Your Glowing Needs ni Rio. Baka nagbebenta siya ng decant nito para matest muna ninyo. Pero sa akin kasi, very happy, uplifting, pero parang sobrang ang youthful niya. So, kung gusto mo lang ng pabango na parang youthful, parang carefree yung dating, maganda siya. Okay din siya for everyday. Yung sweetness niya, hindi naman sobrang parang sweet na parang intoxicating sweet. Hindi. Para siyang sweet na bulaklak. Okay, medyo naamoy ko na ng konti yung sinasabing strawberry. Pero hindi pa rin siya yung parang matamis na matamis. I hope na intindihan niyo yung description ko guys. Para talaga siyang nasa labas ka, umulan, naamoy mo yung nabasang bulaklak, matamis yung bulaklak, and then naamoy mo yung basang grass. Ang ganda niya. Pero sa akin, parang maganda siya sa medyo mas bata-bata or medyo bata-bata yung isip, if that makes sense. Basta ganun, may pagka parang youthful kasi siya. Maganda siyang i-blind buy sa kids, unang pabango, high school, college, yan, maganda siya.
Pero I can still see myself wearing this pagka yung parang normal lang na days na sa bahay, lalabas, mag-grocery, yung ganon, maganda siya kasi parang hindi mo siya masyadong iisipin, medyo happy siya. Kasi yung gusto kong, isa sa mga gusto kong parang happy, uplifting na scent na may pagka-youthful pero parang any age bagay is yung DKNY na yung green na apple. Ilalagay ko dito yung picture niya. Yun kasi may something sa kanya na although happy, uplifting, pwede din siyang parang may pagka-youthful din siya, pero okay din siya sa mature na women or men. Eto, aantayin mo yung dry down para bumagay siya sa medyo mature na gagamit. Pero una kong naamoy sa kanya, sobrang parang ang happy, playful, youthful niya. So, ayan na guys. This is for giveaway. Okay? Ayan yung bote guys. Ayan siya. Ito yung box. Thank you again, Rio, for sending me this. And meron tayong isa lang na mananalo. So, mag-comment kayo below kung ano yung favorite ninyo na happy, uplifting na scent. And sa dulo ng comment ninyo, ilagay ninyo yung Instagram account ninyo. Ilalagay ko sa description box below kung kailan ko i-announce yung isang mananalo and i-announce ko yung mananalo sa Instagram account ko. Kaya i-follow ninyo yung Instagram account ko guys. Gaya ng lagi kong ginagawa, this is for Philippine address only. Pwedeng sumali yung mga nasa ibang bansa. Just make sure lang na meron kayong mapoprovide na Philippine address in case na manalo kayo. Isang comment lang per person guys para hindi mapunta sa spam yung comments ninyo. May mga giveaways ako na may mga nagsasend ng messages sa akin or entry sa Instagram. Sometimes, hinahanap pa ako sa Facebook account ko. Guys, yung Facebook account ko, that's a personal account. And yung Instagram account ko, hindi lahat ng messages na babasa ko guys kasi ang daming nagsasend sa akin ng messages. So, yung entry lang, dito lang sa YouTube guys. Dito lang tayo sa YouTube. Okay? Medyo clear naman yung instruction natin. Dito lang tayo maglalagay ng comment. Okay? So, isa lang yung mananalo guys. This is 100 ml. Ano ba yan? Paulit-ulit ako. Good luck dun sa isang mananalo and see you on my next video. Bye!